guys, I will tour you guys in my small apartment. So, kung nakikita nyo pala guys, na nandito yung aking bike. Kasi sa baba, ayaw nila yung mag-park. There's a underground naman na park ng motor, pero dahil sa natatakot kasi ako sa dilim, so much better sa taas na lang, 'di ba? Tapos pagka lalabas ka, ayan, paandarin mo na lang, pagkalobat, charge mo agad. Ganon. Kaya nasa akin yung bike ko sa loob ng aking bahay. So tara na guys, samahan niyo ako at alamin kung ano ang nandito sa loob ng bahay ni Aki. Ayan guys, ang aking door. Pagkapasok ka ng bahay, ito yung door ko. So makikita mo guys, ito aking mga shoes. First, mga shoes guys. Ayan. Ayan. Ay, sorry. Tapos, directly na agad sa aking kitchen. Ayan, ang aking kitchen guys na cute. Maliit siya pero okay naman. Ayan. Maliit siya pero parang comfortable naman ako kasi maliit na, madali lang linisin. Yan. Ang pinakamamahal kong rice cooker kasi without rice, grabe, para akong hindi it's not complete if I'm not eating rice in one day. Yeah, kaya lagi-lagi ko yan dala-dala pagka may trabaho ako sa iba, dinadala ko yan guys. Kung saan ako, nandun din siya. Okay. At ito ang aking pinamili. Ayan. Wow! Kasi nga sabi nila guys, dito sa China na naman may bagong cases. So kailangan ipon-ipon ulit ng pagkain. Ayan. Yan, isang sakong bigas. Ay, hindi naman isang sako. Mga 10 kilos lang yan. Yan, tapos ito yung aking recipes. And then this is my Ovaltine. And this is, hindi ako mahilig sa blue guys. My plates. Yan. Dito sa baba is lagayin ko ng mga lutuan, ganyan guys. Ito, syempre basurahan na. At ito naman ng aking fridge. Ayan guys. Wow! At dumako naman tayo living room. Yan. Ang aking bike, blue. Kung napapansin nyo guys, may mga blue din dito, pero hindi ko alam kung nasa inyo na kung mag-decide kung favorite ko nga ba ang blue or hindi. Yan, ito ang aking living room. Ayan po ang aking balcony. Kumbaga, anuhan lang mga hanging clothes. Ganun. Minsan, nagtambay-tambay din ako dyan. Minsan, if I need sun, I'm also sitting there. Yeah, just to catch a sun. Yun. I washed my blanket earlier. Oh, yesterday. But I would like to make more dry than not smelly. Meron lang akong konting
ano yun, konting dekorasyon. Kasi this decoration, guys, since last year, so I put it back again. Kasi mag-Christmas na. And then, I'm still trying to find a Christmas tree. And then, to add something kasi nasira yung dati. So, gusto kong bumili para magka-light-light naman ba. Yan. Yan ang aking table. Yeah. Ganyan lang siya, guys. We're going ang aking lotions, vitamins. Yan, for having a beauty cream, mga ganon. Ayan, guys, para gumanda, kuminis. Yan, I bought this one, guys. Sabi nila, roller jade ba yun? So, I will try this, guys. Nabili ko siya pero never ko pa siya nagamit. So, dadako tayo sa aking bed. Ito ang bed ko, guys. Yan, lagay ng damit dito. Tapos, ayan yung mga libro. Basahin. Yan, my neighbors. Then I have TV pero hindi siya I'm not using this ever since kasi it's useless, Chinese, so better leave it off. Ayan, this is my neighbors, guys. Ayan, guys. Simple pero okay na. Hindi siya mahirap linisan. Ito, guys, boom. Yan mga damit ko. Ganyan. Yan, ito yung mga pangpasyal. Ganyan. Yung mga lotions ko din. Yan. I'm using this, guys, when I'm using makeup. Then, it's easy to remove. Yan, yung mga yan. At dito, ang aking toilet. Bathroom. Yan. And dadako tayo sa aking isang room. Ito ang lagay ng other stuff ko, yung mga exercise. Yan, yun yung small ring light. Ang aking exercise, ayan. Pero it been like 2 months or almost 3 months I never do exercise, so I need to start again because belly start growing. Ayan. And this is yung lagay ng aking yan, kasi it's getting winter, autumn will finish, so this is office. This is office, guys. Small office. Yan. Ayan, guys. Naitour ko na kayo sa aking tirahan at sana'y nasiyahan kayo. At salamat sa panunood.